So guys, welcome back sa aming channel. So andito ngayon, dito tayo ngayon. Ipakilala ko sa inyo si yung rifle ko nga pala, naka-ano na siya, naka-custom na siya. O, nung pagbili ko, nilagyan ko na ng mga accessories. So guys, ito pala ang rifle ko is AR-15. Kung mas kilala tawaging M4. M4A1, M4A1 carbine. Carbine. So guys, ito since na tagal ko na rin naglaro, tapos napapagod na ako sa laro. Ayoko na maglaro. Bibitawan ko na siya. Benta ko guys, tapos message nyo lang sa inbox kung gusto niyo, kung interesado yung bilhin. So itong unit ko guys, wala to siyang ano, anong tawag nito, walang issue. Oh, ito full upgrade na rin yung gearbox, lahat nito working. Oh, pati ito working. Ito lang ang ano guys, dami. Ito lang ang dami. Kumbaga, wala siyang bilang. So full metal siya, lower tsaka upper receiver. Pati yung mga rail niya, ito metal siya. Metal din yung extender niya, metal din yung triangle sight. Ito lang yung ano guys, yung foregrip plastic. Yung pistol grip, tapos yung butt, yung plastic. Ito yung butt tube niya, metal. So guys, maraming nagtatanong sa akin kung bakit daw, anong purpose ng battery sa butt. Kasi may nagtanong sa akin anong purpose ng battery sa butt. So guys, may dalawang klaseng ano, may tatlong klaseng airsoft kasi. Yung isa, di hangin, yung tawagin nila CO2. Anong tawag nun? HPA pala, sorry, hindi CO2. HPA pala, CO2, iba na yun, di bola na yun. Pangalawa naman, yung gas tight. Yung dito kinakarga sa magasin yung gas. So ito naman guys, ang tinatawag na AEG. Battery operated siya. Magana lang siya pagka nilagyan ng battery. Yung gearbox niya. So wala siyang, as in, ano lang, normal lang na pang gaming. Para sa newbie, para sa kahit sino naman, mga legend na nag-airsoft dyan, ito lang ginagamit nila. So, ano pa bang, itong, ano niya, motor niya, naka-reinforce na rin, pinalitan ko na, hindi na siya stock. So, malakas na siya. Siguro sa mga 3,500 o 3,000 pataas yung ratio niya. Tapos stock yung ano guys, stock yung inner barrel nito. Pero maganda 6.0. Yung chamber naman niya, yung half chamber naman niya is ano siya, naka Lonex. SHS ata o Lonex, hindi ako sure guys, pero upgraded na rin. Pinalitan ko na, matagal na kasi. Tagal na rin ako kasi hindi binusisi sila. Pero wala siyang issue guys. Maganda. Ayan. Gumagana lahat. Working ko lahat. Nagsisimula siya sa ano, 450 kps pataas. Minsan 460, depende sa karga ng battery. Kasi minsan kasi yung EPS nagdidepende rin sa ano, sa battery. Yung battery ko guys, ginagamit ko bar type na 2200 na may 11 volt siya, 11.2. So malakas. Walang gamitin mo ngayon, siguro next month na bago mo i-charge ulit. Kung malakas ka maglaro. Pero kung alalay lang yung laro mo, siguro mga 2 months. Ito, hindi ko na charge to guys, pero may karga pa. So guys, i-ano natin ha.
try natin. Ito guys, bloated na to eh. So kung tatanong kayo kung bibili nyo na may kasamang battery, yes, bibigay ko sa inyo yung battery. Oh, libre na yun. Kasama na yun sa inclusion. So, ano pala nito guys ha? Hindi lang unit to kung ibibenta ko. Pati lahat na to, kung ano nakikita nyo yung itsura niya ngayon, yun na yun. Wala na tayong dapat alisin. Wala na akong dagdag. Basta, mag-usap na lang tayo sa price. Nasa sa inyo yun kung ano. Huwag nyo namang baratin. Oh, masyadong barat. Tamang-tama lang. Oh, kasi mahal na ang ano ngayon, bigas. So guys, ito ha, testing natin. Naka-dins plug pala siya. So, ito, safety siya. Safety yan. Ito yung semi. Wala na. Wala na battery. So, teka lang guys ha. Wala siyang battery. Wala karga yung ano ko. Wala nang karga yung battery ko. Lobat na. So guys, ito naka-adapter to siya. Nilalagyan ko ng Dins to Tamiya to Dins to Tamiya. Kasi minsan nagdi-Dins plug ako. Ayun ito, ito yung adapter niya. Minsan dalawa kasi to, naka-Dins kasi to, minsan ito naka-Tamiya. So ayun. Lobat na yung bloated na rin to, guys. Pag mga battery bloated, guys, huwag niyo nang gamitin 'yan. Lalo pag naka-MOSFET kayo. Ito tandaan niyo, guys, ha. Pag naka-MOSFET kayo guys, magtanong kayo sa gunsmith kung anong battery lang ang pwede nyo ikarga. Huwag nyo taasan yung battery, sasabog yung MOSFET nyo, yung fuse. Sasabog yun, hindi magagamit. Kung marunong kayo, may dala kayong gamit sa game site, tanggalin nyo lang, rekta nyo. Yung MOSFET naman kasi, wala din namang, ano, wala din namang bila, wala. Pwede namang hindi naka-MOSFET. So guys, testing natin. Ito, safe siya. Semi. Oh, ayos ah. So, auto. Semi. Safe. So guys, yung ratio ng gearbox niya, yung gear niya, is, naglalagay lang ako ng 18:1 kasi normal lang na laro yung ano ko eh. Sa airsoft kasi ayoko ng takbuhan kasi pag takbuhan kasi guys yung mga gagaya ng speedball maglalagay ka na yung mata ano yung babaguhin mo yung ratio ng ano niya yung gears. So ang gagawin mo ngayon babaan mo siya para tumaas yung rate of fire. So ayun guys, kung interesado kayo, i-message lang kayo, di kaya PM. Pag nag-message kayo sa ano, ibigay ko yung messenger ko, doon tayo mag-usap. So, working lahat, di naman siya ganong mabigat. Eh, ano lang, normal lang sa airsoft. Ito, pwede nyo tanggalin. Ito, natatanggal naman to eh. Ito, hugutin nyo lang. Ayan siya. Pwede siyang ganyan. Guys, check ganyan. Kung gusto niyo naman, ayaw niyo namang mahaba yung ano niya, may extender siya, tanggalin niyo ulit. Tanggalin niyo siya ulit. Ito lang guys, oh. Titin niyo lang, ikot niyo lang ito. So, yung tanggalin niyo yung muscle niya, yung flush hider. Tapit nyo ulit dito. Pang CQB na siya. Ganito yung forma ng CQB. Diba? Kung ayaw nyo namang maraming ano, pwede nyo yung tanggalin yan. Madali lang naman tanggalin yan. So, ayun. Kung interesado kayo, message nyo lang. Mag-usap tayo sa ano,
sa bigay ko sa inyo yung messenger ko para doon tayo mag-usap. Okay, hanggang sa muli. Salamat at huwag kayong yung kalimutan mag-like at subscribe. Thank you.